Hello mga kaparekoy, sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano natin mapabilis yung internet ninyo at syempre mapababa yung ping sa mga games na nalalaro ninyo. Kaya kung ako sa inyo guys, kung gusto nyo na malaman, just keep watching dahil magsisimula ng tutorial kapag katapos ang intro. Let's go! Hush. Mga pare ko, sa video na to is ituturo ko nga sa inyo yung mga paraan and syempre meron ako ituturo din sa inyo or share na application na pwedeng makapagpababa ng internet ninyo, mapa wifi ka man and data user. So bago tayo magsimula mga pare ko is gusto ko munang i-promote yung ating mini tournament. So sa mini tournament natin mga kapare ko, para sa mga hindi nakakaalam, meron tayong prize pool na 4,500 and syempre ang mananalo is meron 3,000 pesos with promotion pa yan. And syempre meron din for the first place na 1,000 pesos with promotion din, and syempre for the second place 500 pesos for promotion din. And para sa mga nagtatanong about sa entrance fee, ang entrance fee or registration fee is 100 pesos lang per team, maximum 7 player and minimum 5 players. Ibig sabihin doon sa 7 tao or 5 tao na sasali for one team is 100 pesos lang yung babayaran nyo para doon. And napakaganda ng mga kapare kasi wala kayong talo, sumali man kayo, matalo man kayo, manalo man kayo, is mapupromote ng inyong YouTube channel, Facebook page sa mismong YouTube channel na to. Kaya kung sa inyo guys, sumali na kayo sa tournament natin kasi meron na lang tayong limited slot para sa batch 1. Pero sa batch 2 guys, complete na complete pa. So kung para sa mga maliliit magpa-register dyan kasi sa 23 na yung laban, is pwede na kayong lumipat sa batch 2 or pwede kayong ilagay sa batch 2 para makapag-practice pa kayo na medyo matagal-tagal. So yeah, mag-PM lang kayo sa ating Facebook page o kaya mag-comment dyan kayo sa baba and sasabihin ko na lang yung mga kailangan nyo gawin mismo doon sa Facebook page. Ilalagay ko na lang yung mga links dyan na kailangan nyo sa description o kaya sa ating pin comment. So yun lang. So yun nga guys, mabalik tayo sa content. Kagaya ng sinabi ko kanina, may gagamitin tayong application and ang maganda dito guys is 100 proven and tested na itong mga application na to. Ibig sabihin, napakaganda ng mga ratings sila kay Play Store at napakaganda rin ng mga feedback sa mga gumamit ng mga application na to. So ngayon guys, ipapakilala ko sa inyo yung dalawang application na tinutukoy ko, which is si Intra and Internet Optimizer. So syempre may magtatanong dyan, sir, ano yung mas maganda? Ano yung pwede ko namin i-download? Ano yung mas okay? So ang sagot dyan is same lang sila, na mas okay and mas maganda. So bakit dalawa naman yung i-recommend ko? Kasi minsan yung ibang application guys is hindi sumusupport sa ibang cellphone. Kasi yung mga Huawei user natin kapare ko dyan, nagre-request kasi yung ibang application na kino-content ko dito is wala mismo sa Huawei Play Store. So siguro baka meron dito sa dalawang to na pwede na lang magamit. And syempre guys, bibigyan ko kayo ng recommendation kung ano yung mas okay na i-download sa kanila. Syempre, simulan na natin kung paano sila gumagana. Una si Intra. Si Intra mga kapare guys, napakaganda nitong application na to kasi meron siya kakayahan na maghanap mismo ng DNS para sa cellphone mo o kaya sa location mo. As in, siya na mismo kasi diba meron doon default, meron doon automatic, meron naman doon na manual and kahit ano pa. Di ba meron mga application like DNS changer na kayo na mismo mamimili pero kailangan nyo pa mag-trial and error? Kay Intra mga kapare ko, siya na bahala maghanap mismo nung pwede at saka supportive at malakas na DNS mismo sa lugar ninyo, which is ang magiging ang mangyayari doon, mas bibilis yung internet mo, hindi ka masyado maglalag. Pero hindi ko sinasabing 100% kasi minsan may tinatawag tayong ano talaga, pumapalo talaga yung ano natin minsan, lalo na kapag naka-wifi ka. Sa mga data user, madalas din yan kasi alam ko sa mga data user, ewan ko lang kung sa area ninyo ganito rin kasi sa amin, yung globe minsan malakas siya kapag tuwing gabi or hapon, pero kapag nasa tanghali, umaga, kapag di ka gumamit ng APN or na kahit anong pwede pang palakas ang internet, wala talaga, hindi ka makakalaro ng game or ano, kung ano man pwede nyong gawin na siguro Facebook pwede, pero kapag gaming, X. Pero kaya dahil doon, mas okay talaga na magka-wifi. Pero mas para sa naman sa mga wifi user, disclaimer lang, baka kasi kayo, yung plan ninyo is hindi kayang sabihin natin medyo mababa and ang dami nyo nakakonect, hindi ko marirecommend na pwedeng maging okay sa inyo to. Halimbawa, yung inyong plan is DSL and then ang dami nyo nakakonect, baka mag-ano lang tayo dyan, baka sabihin natin 40-60. So, ibig sabihin possible 40% lang yung pwedeng mangyari na maganda. So, anyway, napakadami ko na pinaliwanag. Balik tayo dito. So, kailangan nyo lang gawin dito pag meron na kayong Intra, isi-click nyo lang yung on. May makikita kayo dyan tatalon. Ayan guys, pag protected na yan, ibig sabihin connected na kayo. Dapat meron kayong makikita dyan na ganito, na parang tumalon, nagpalpitate na ewan dyan. So, pag nakita nyo na yan mga pare ko, pwede na kayo maglaro mismo
ng Wild Rift, Mobile Legends, COD, kahit ano, pwede na. And guys, para pala doon sa magtatanong dyan, Lods, ano yun, okay na ba yun? Wala na ba akong gagalawin? Ang sagot, yes. Kung natandaan nyo yung content natin dati kung paano i-counter yung mga VPN user sa ML, is parang ganito lang din yung technique na yan. Which is ito, nakaka-counter din siya ng mga VPN user sa ML, pero, wala naman siyang side effects sa mga kakampi mo. Kasi nang dati may side effects sa kakampi na maglalag din yung kakampi nila. Pero ngayon, wala na. Okay? So, mas okay to. And ang maganda dito guys, is advisable to para sa mga ML player na talagang talamak yung mga VPN user dyan. And ang pangalawa naman natin gagamitin is itong Internet Optimizer. So, ito muna. Off muna natin si Intra. Ganun lang siya gamitin guys ha. Just click on. So, kay Intra kasi pwede kayo maghanap ng sarili nyong DNS dito guys sa gilid. Yan. May settings dyan, pwede nyo ditong select DNS over HTTP server, pwede kayo dito maghanap. Pero kagaya nga ng sinabi ko guys, mas okay na pabayaan nyo na lang yung application na mismong maghanap sa DNS na pwede sa phone ninyo and sa location ninyo, which is okay. So dito naman kay Internet Optimizer, DNS changer din siya, pero kagaya nga ng sinabi ko kanina, baka kasi wala sa ibang phone yung Intra, lalo na sa mga Huawei user. So optional lang naman na i-download yung Internet Optimizer Pro. Kasi ang pinaka-recommend ko is si Intra. Pero ito rin guys is maganda. Same features and same mechanics din yung paggamit sa kanya. Ang kagandahan din dito kasi kay Internet Optimizer Pro, pag inactivate natin siya guys, siya na rin yung maghahanap ng sarili niyang i-access lang natin yung VPN guys. Kasi sa kanya kailangan pa bigyan ng permission to access like VPN, ganyan. Or magkakaroon siya ng icon dito sa taas na VPN. Antayin natin. Yan, so wala. So, kagandahan kasi dito Internet Optimizer Pro is siya na bahala din maghahanap ng mismong DNS sa pwede sa'yo. Pero kagaya na sinabi ko, mas recommend kong gamitin si Intra kaysa dito kay Internet Optimizer Pro. Pero same lang din sila ng features. Ang maganda lang kasi dito, makikita nyo yung ping ninyo guys, yan. As in, accurate yan, yung MS niya, accurate yan. So, minsan, kapag mataas yung getter mo, talagang mataas din to. Ay, ibig sabihin yung pagtalon niya sa next is mas mataas. Makikita nyo dito is connected. So, ito rin yung sinasabi ko kanina na same lang din sila ng picture ni Intra na kapag kinon nyo siya na bahala maghanap nung pwede DNS para sa lugar ninyo. At kagaya na nakita nyo kanina, 1.1.1 yung recommend ni Intra, 1.1.1 din yung recommend ni Internet Optimizer Pro. Ibig sabihin, mas maganda yung DNS na 1.1.1 dito sa area ko and siyempre sa phone ko. So pagkatapos yun guys, pwede na kayo maglaro, pwede nyo nang gawin kahit ano, basta kagaya na sinabi ko kanina, depende pa rin yan sa location ninyo. Kasi minsan, nahihirapan maghanap yung application and ang problema din kasi minsan sa mga Wi-Fi user is kagaya ng sinabi ko, mababa yung plan or hindi kayang i-support ng plan and marami pang nako-connect. Then doon naman sa mga data user, i-try nyo ito mga parekoy, 100% gagana yan. So kapag meron nangyaring improvement, comment down below para malaman ng iba kung saan kayong area and syempre anong phone brand niyo at kung ano yung naging DNS pwede sa inyo or supported sa inyo. So feedback lang kayo dyan sa baba, okay na okay yun. So kung nagustuhan nyo itong video mga pare ko, huwag nyo kalimutan i-subscribe yung video and syempre i-click yung like button kung nagugustuhan nyo to. And syempre mag-subscribe pala, baliktad yung sinabi ko. Anyway, kung gusto niyo yung video, huwag niyo kalimutan i-like and syempre mag-subscribe if gusto niyo ng mga Android tips and tricks tutorial kagaya ng isang to. So kung ayaw niyo naman, okay lang din, wala naman sa pilitan. Kung napadaan lang kayo o kaya nakita niyo lang to, curious lang kayo, at least okay lang yon. Kung ayaw niyo mag-subscribe or mag-dislike kayo, it's okay. Sa inyo naman yan. Basta natuto kayo ngayong araw, okay na yon. Yun lang. Peace out. Let's go.